Ginagamesh ko. Ginagamesh! Hey guys, it's Mia here and welcome back to my channel again. Today I will be sharing with you guys my thoughts about this product. This is the BIOAQUA Aloe Vera Gel. 92% aloe vera. So if you're interested to know the benefits of using this product, please keep on watching. Let us start with the claims of this product here on the top part of the packaging of this product. And it says this is 92% aloe vera, which is a soothing gel, and it oil control for acne, hydrating and moisturizing, and it is also good for after sun repair. I have been using this product guys for already 2 weeks na, and ginagamit ko siya every night. What I usually do is I remove my makeup and then I wash my face and then I put on my toner, tapos ina-apply ko itong product na to using my fingers or most of the time yung foundation brush. And one thing that I noticed with this product is the scent. Napaka-refreshing yung scent niya. Ang amoy niya parang fresh or napaka-clean. Ganun yung amoy niya. The color of the product is just transparent. Para siyang water na naging gel. Ganun lang siya. And when you apply it on your face or on your skin, super duper smooth lang yung pag-glide ng brush or ng finger. Ganun yung napansin ko while applying this product. And I apply it mostly on my face and on my neck. Hindi ko rin kinakalimutan guys na lagyan yung eyelids ko and yung under eyes ko kasi dyan yung napapansin ko na nangangailangan lalo ng moisture kasi diba lagi nga akong nagda-night shift or lagi akong puyat. So dyan talaga yung nagda-dry. Tsaka dyan yung dapat nating lagyan talaga ng moisturizer or ng hydrating effect kasi dyan yung mauuna na magkakaroon sa atin ng wrinkles. Kahit yung brows ko guys, nilalagyan ko din. So, basically, most of the part of my face talaga meron dyan. Most of the time, I keep the product on my face all throughout the night. So, parang binabanlawan ko na lang talaga siya in the morning. Pero, some nights naman, nilalagay ko lang siya for about 30 minutes. If mag-decide kayo guys na ikikip nyo yung product on your face all throughout the night or yung babanlawan nyo na lang siya in the morning, ito na yung i-warn ko sa inyo guys. Medyo sticky siya, matagal siyang ma-absorb ng skin natin. Most especially kung gusto nyo talaga yung makapal kayo maglagay like me. Kasi sobrang gusto ko yung makapal na nilalagay ko sa kanya, yung sa product. Kasi parang dun yung nafe-feel ko na mas hydrated talaga yung skin ko. So yun lang yung medyo downside niya. Kapag i-keep nyo siya, medyo mata-transfer siya sa pillow nyo. But it's no big deal naman kasi transparent naman siya. Wala naman siyang color. So hindi naman malalagyan ng kulay yung mga pillowcases nyo. Let us go to my thoughts about this product guys. Isa sa mga nagustuhan ko sa product na to is yung packaging niya. Merong nakarap dito na plastic niya na nakaseal siya, and then when you open it, meron na naman siyang cover na ganyan. So, kung magta-travel kayo, maganda to kasi nakikip talaga yung product, hindi siya mag-leak. Kasi nga, diba, medyo watery siya, para siyang gel type. So, ayan. So, once na inopen nyo to, dito ako mostly nakumukuha lang ng product kasi nga dumidikit na yung product guys dito. Isa pang nagustuhan ko sa product na to guys is the scent. Super refreshing. Sabi ko nga kanina, napaka-clean smelling niya. Yung parang bagong ligo ka nga tapos parang ang linis lang talaga ng binibigay niya na amoy. Napansin ko rin guys na every morning kapag kagising ko, kapag naglalagay ko ng product na to is yung skin ko, napaka-tight niya. Alam mo yung parang pag ginanyan mo, tight yung skin, tapos napaka-hydrated. Yun nga lang, medyo downside niya, parang oily yung feeling kapag morning. Syempre guys, nagstay yung product dun sa skin. Pero kapag binanlawan mo naman siya, na after 30 minutes, kapag sa gabi, hindi siya oily. So, nasa sa inyo na yun kung anong gusto nyong technique na gawin sa product na to. Pero most of the time kasi sa akin, kinikip ko talaga yung product all throughout the night. And isang hack guys na i-share ko sa inyo is I keep this product inside the fridge, or gusto ko na nakalagay siya sa fridge kasi malamig yung feeling kapag in-apply nyo siya. So, most of the time, kapag night shift ako, hindi ako nakapaglagay ng gabi. So, pagdating ko dito sa bahay, nandun na siya sa fridge, malamig na siya, and then yun na yung ilalagay ko dito sa mukha ko. Sobrang refreshing niya, and yung dito, di ba parang kapag wala ka talagang tulog, dito sa under eyes, parang masakit yung mata mo. Napaka-refreshing talaga guys, nakakagaan ng loob. So, kung totoo ba na hindi ito nakaka-pimple, for me guys, alam nyo naman yung skin ko,
sobrang sensitive niya sa mga products. So, hindi ako masyadong gumagamit ng mga kung ano-anong products. Kung ano na yung nakasanayan ko usually na hindi ako nagka-breakout, dun na ako. Pero this time, I really took the courage and the risk to test this one kasi feeling ko magandang investment to kapag ito yung ginagamit ko. Sa 2 weeks na ginamit ko to guys, nagkaroon din ako ng period ko, which is most of the time, ang lalaki ng mga pimples ko. Pero during the time na ginamit ko to, yung soothing gel, is nagkaroon lang ata ako ng isa. Tama, nagkaroon lang ako ng isa. Yung dito lang. And this pimple is already there. It's been there na matagal na siya. So, yun lang yung nagkaroon ako guys. Wala na akong ibang pimple na nangyari sa mukha ko all throughout the 2 weeks na ginamit ko tong product na to. All in all guys, my score for this product is 8 out of 10. Medyo messy lang kasi yung paglalagay and yun nga medyo malagkit lang siya kapag matutulog na, kapag kinikip yung product all throughout the night. Pero all in all, this is a great product and this is already a steal. So kung gusto nyo kumuha ng product na to guys, ilalagay ko na lang yung link ng shop na pinagkuhanan ko and kinuha ko to or nabili ko to sa Shopee. I hope this review helped you guys in deciding kung kukuha ba kayo ng product na to and sana mag-work din siya sa inyo kagaya ng pag-work niya sa akin kasi guys, syempre iba-iba naman tayo ng skin type or hindi naman tayo hiyang lahat sa same na products. So, kung na-try nyo na tong product na to or gusto nyo pa rin siyang i-try, please comment down below kung ano yung thoughts nyo about this one. And if you haven't followed me yet on my social media accounts, I have Instagram and my Facebook. The username is JoyOfMia guys. Go follow now. And if you enjoyed watching this video, please do not forget to like and subscribe. And I'll talk to you guys on my next video. Bye!